Hello everyone! Hello mga kamar! Kumusta po kayong lahat? Yes! Welcome to our channel! My name is Myra. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na para ma-update ka sa mga upcoming randomness ko sa buhay. And huwag niyo pong i-skip yung ads ko pambili ko po yun ng tamban kay Rasmus. Anyway, I hope all of you, everyone, have a nice day and mag-ingat po kayo lahat palagi. So today, ayan, pansin nyo ba, suot ko yung aking Myra Desire na scrunchie. Paborito ko po ito kasi hindi siya masakit sa ulong isuot. And then, kung interesado kang bumili na gusto mong i-try and support ang aking little business, mag-order ka po sa Lazada. Available po siya. Available po yan. Mag-comment down below ka lang po kung sakali na magustuhan mo. So anyway, hindi po ito scrunchie ang topic natin ngayon. Ang topic natin ngayon ay magsuswatch ako ng binili ko na ganito. And ipapakita ko sa inyo, i-unboxing natin siya and isuswatch ko. And itatry ko and let me know mga sisi kung ano masasabi nyo, kung maganda ba or hindi. So ayan, happy watching! So ayan, eto na po ang aking ipapakita sa inyo. Ayan, eto siya. Ito po ay nabili ko sa Hollywood Diva sa Robinson. Ito yung tipo na naka-encounter ka ba na napadaan ka lang, sasabihin sa'yo, "Ma'am, madam, libreng kilay, kilayan kita." Ngayon, ang galing nila mag-sales talk, ang galing nila mag-approach, very friendly, ang gaganda nila, mga naka-outfit, do makeup. Tapos, marami silang mga naglalakad-lakad doon sa hallway ng Robinson, kung saan nandoon yung shop nila. And then, aalokin ka nila yung mga dumadaan, tinatawag nila para magpa-libreng kilay daw, or libreng makeup, or libreng palagay ng ano sa buhok, ng pa-curly-curly. Kasi ang tinda po nila ay Hollywood Diva. So, ngayon, yung isang babae, napaka-friendly niya, si Apple. If I remember, tama, at Apple ang pangalan niya. Nag-approach niya ako, sabi na, "Ma'am, libreng kilay." Ngayon, na-approach naman ako, pumayag ako. So, di ba, nakaupo na ako doon. Tapos, ang nangyari, kasi matagal akong hindi nagpapakilay since before lockdown, since before magkaroon ng COVID, hindi ako nagpapakilay kasi wala, hindi ko alam. Siguro parang tinamad lang ako, hindi na ako nagkahilig sa kilay kahit sinasabi nilang kilay is life. So, yun. Na-intriga ako and then, ayun, ahit niya. Ayan, nagkaroon na po siya ng curve yung ano ko ngayon, ng kilay dahil sa kanya. And then, akala ko, libre nga. Libre nga naman, pero habang kinikilayan ka, ini-endorse niya sa'yo yung mga item doon. Tapos sabi niya, "Oh ma'am, dahil libreng kilay kang ngayon, pwede kang mag-avail kahit isa man lang sa mga item namin." Tapos yung in-encourage niya sa akin na itry ko, yung pangkilay, set na nilalagay niya sa akin. Kaso hindi nga ako mahilig doon. Sabi ko, pwede bang iba na lang? So, nang napili ko ay itong matte lipstick ng Hollywood Diva. So, hindi po ito sponsor ha. Gusto ko lang ito i-share sa inyo. Baka magkaroon ka ng idea. One day, kapag nanood ka nito, makita mo yung swatch nito, and then soon, hindi ka na mahihirapang bumili at mamili ng mga swatch color. Kasi, I think 4 ang variant nila nito. I'm not sure pero isa lang yung pinili ko kasi medyo pricey. Isa lang ang binili ko. Kaya ayun, ito yung i-share ko sa inyo. Lip Gloss Matte. Ayan, yun lang ang nakalagay niya dito. And sa likod naman, nakalagay niya dito ay yung parang lot number, tapos 6 ml, yun. Ayan siya. Sealed. So, ayun na nga, in short, ito yung napili ko, unlike dun sa ibang items. Tapos, sabi niya, dahil bumili ako, good for 1 year, libre ako magpakilay sa kanya. Talaga lang yun. So, i-open na natin. Anyway, magkano pala to? Siyempre, tatanungin mo kung magkano to. Ito ay $399. Well, 400 na po. Diba? Medyo pricey. Medyo pricey siya sa mga katulad natin, na titipid. Wala tayong maraming pera for cosmetic, lalo ngayon, pandemic, tipid-tipid. O, diba? Pero, ayun, binili ko na siya kasi, yun, naawa naman ako kay ate. Tapos,
Gusto ko naman magkaroon ng collection nito at I think katagal ko naman magagamit ito. Lalo ngayon may pandemic, bihira lumabas, naka-face mask naman at hindi siya kaagad ma-expired. So, ayan po siya. Ayan. Ang ganda ng kulay niya. Ito ay number 6. 6 yung shade niya. Ang pangalan, 6 Netherlands. So, ngayon, i-swatch natin siya. Ayan. Oh, wala. Umuulan dito. Open natin siya. Matte po ito. 1, 2. Charan! Ayan. Ayan po siya. Wala naman siyang amoy. Wala siyang amoy. Ayan. Di ba yung iba may vanilla scent, mga ganun. Wala siyang amoy. Tapos, isuswatch ko muna dito mga sisilabs. Ayan, kita nyo ba? 1, 2. Ay, ang ganda! So, ito po yung number 6 Netherlands ng Hollywood Diva Cosmetics. So, ayan. Hindi po, sabi ni ate, hindi daw ito local brand. Made ito sa ibang bansa. So, hindi na ko lang tanong. Basta Hollywood Diva. Ayan siya. Ganyan yung shades po ng number 6 na Netherlands ng Hollywood Diva na lip gloss matte. Sabi niya matagal daw itong mabura. So, ayan siya. Di ba maganda siya? Mahilig kasi ako sa hindi masyadong dark, hindi masyadong light. Kasi kapag masyadong light, nakakatanda. Lalo kapag nude. Pag masyadong mapula, over naman. Kaya mga ganyan-ganyan lang. So, di ba maganda? Ganda siya. So, ngayon, tayo naman natin sa aking lip. Dagdagan pa natin. Dagdagan natin. Wala siyang amoy. Maganda yung kulay niya. Para siyang light na pagka orange. Na may pagka peach, na may pagka pink. So, ayan. Lapit ako sa inyo. So, ayan po siya. Ayan siya. Oh, ayan. Matagal siya mag-set kasi siya, matte. Ngayon, di ba yung ibang matte mabilis mag-set? Ito matagal mag-set. Once na mag-set siya, ikaw na ang susuko para magbura. Kasi sobrang tagal. Na-try ko ito nung nag-try ako doon. Tapos, inabot na kinabukasan, ng toothbrush na ako, naghilamos na ako, nandun pa rin. So, malapit na siyang mag-dry. Sabi niya, pwede naman daw ito dito, hindi dito. Basta, maganda siya. Ganda. $3.99. Matagal mo na itong magagamit. Number 6, Netherlands. Ang maganda kasi kapag naglagay ka ng matte, parang sa cheeks, konti lang ilagay mo. Kumbaga, para ma-emphasize lang may konti kang rosy cheeks. Tapos, ayun, diba? Ayan, kita niya, konti lang. Eh, pag matte, matagal talaga siya mabura. Kahit pawisan ka. Ayan. Tsaka hindi siya dry. Wala siyang amoy. Ayan, paano na siya? Patuyo na. O, diba? So, ayan. Ayan, dumikit pa rin siya kasi medyo basa pa. Hindi pa siya fully na tuyo. So, ayan lang. Ano pong masasabi niyo mga sisi? Ganyan siya. Gusto mo ba yung kulay or hindi? Siyempre, iba-iba tayo ng mga gusto sa pagdating sa lipstick. And, based sa mga nabasa ko at sabi ng iba na yung paglagay daw natin ng lipstick or lip tint, lip gloss, lip tint, mga lipstick, it depends daw sa reaction ng skin type natin at sa acidic level natin. Kasi yung iba, kahit gaano kaganda or ka-branded ba ang lipstick mo, kung ang
mo naman ay nag-react na hindi maganda. Kasi may mga nabasa ako, bakit naman gano'n sir, yung lipstick ko hindi dumidikit sa taas, sa baba daw lang lahat yung lipstick. Sabi depende daw yun sa, sa skin type, sa pH level. So, ayan mga kamar, yun lang po yung thoughts and impression ko about dito. Pinakita ko lang sa inyo yung swatch and kung ano yung masasabi ko. And about naman sa akin, okay naman siya. Kung natanungin mo ako kung dapat bang i-recommend ko, yes naman. Kasi branded to and baka magustuhan mo, hindi masama na i-try and maganda siya. So, matagal ko na itong mauubos and ayan, dry na siya. Diba? So, yeah, I can recommend naman siya and hindi na sayang yung $399. And next time, I think iti-try ko naman yung ibang shades nila. Kung may budget na. Ang mahal. Ang mahal niya. About sa price sila, doon ako medyo na ano. Pero sa iba, mura lang yan na $399, diba? Mura lang yan. Pero syempre, yung $399, ano na yun? Marami ka nang mabibili noon. Pwede nang pang-ulam yun. Tapos gagamitin mo lang pang lipstick. Diba? Well, just saying. So, anyway mga kamar, hanggang dito na lang yung vlog ko kung ano-ano na pinagsasabi ko. Diba? Maraming salamat sa inyong panonood. And kung mayroon kang katanungan, please don't forget to comment down below and hasagutin ko yan. So for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Thank you for watching and bye-bye. God bless us all. Ingat kayong lahat palagi and always choose to be happy and be positive. Okay, bye-bye.